Hi! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and I'm Marco Pampan, Camaro Vlogger. And so, thank you so much mga kapatid, sa lahat po ng mga nagsusuporta sa akin, sa lahat ng mga nagla-like, nag-share, at nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much po. At sa lahat po ng mga nagpa-follow sa akin sa my Instagram and to my Twitter account, at sa aking Facebook. And so, thank you so much po. At sa lahat po ng mga comment ng mga positive reviews regarding sa aking mga vlogs. Ayan. So, thank you so much po. Ayan. So, naitampok natin kailan lang mga kapatid yung pabasa sa Candaba, Pampanga. To be specific is Barangay Pasig, Candaba, Pampanga. So, and then after nun, nagpunta tayo sa parokya ng San Luis, Pampanga para tignan yung kanilang Lenten exhibit. Ayan. So, for today mga kapatid, samahan nyo ko at tayo ay pupunta sa Barangay Sitio 3, Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region. Ayan. So, right now kasi nandito ako sa Santa Ana. We all know naman yun, alam naman ninyo, na tumira ako for 6 years. Ayan. Sa Sitio 3, Bukana, Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region for 6 years. Imagine mga kapatid, so 6 years. So, nandun po yung Our Lady of Mount Carmel, Nuestra Señora del Paz, Ibn Biahe, tapos yung La Despedida, Virgen de los Remedios, Nuestra Señora de la Merced na replica. And so, halika kayo mga kapatid at samahan nyo ako kung paano nila ginawa ulit. Actually, almost since ako nung nandun ako sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga, dun ako nag-start na magkaroon ng mga idea regarding sa pagpupuon. So, may mga friends ako doon na mga matagal na sa akin na kamarero. And so, they invite me na maging kamarero, ganyan. They encourage me, ayan, na mag-alaga ng mga puon. Siyempre, ayun nga, dahil simula bata ako, yun yung pinakahilig ko, yung mag-alaga ng puon. Ayun, hanggang sa tuloy-tuloy na, napadami na namin yung mga alaga naming puon na inaalagaan dyan sa Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region. Then, ayun, so simula 6 years, from 6 years doon na nag-stay, almost every year, simula nung wala pang pandemic, almost every year po kami nagpapabasa doon. So, ngayon, ayan, so, last year kasi hindi kami nakapagpabasa, nagdungaw lang kami, idinungaw lang namin sa aming terrace, yung La Despedida o ang pamamaalam ni Jesus. Tapos, ngayon, ayan, so, trinay nila ulit na magkaroon ng pabasa sa loob mismo ng bahay kung saan po ako tumira sa Barangay Bahay Pare. So, samahan nyo ako mga kapatid at tayo ay pupunta sa Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region. Ayan. So, bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then, pakihit na rin yung bell notification para lagi kang updated sa aking mga YouTube vlog. And then, follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. Then, add me to my Facebook account. It's January. And so, thank you so much po. Halika mga kapatid at samahan mo ako sa Barangay Sitio 3, Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Love. A few moments later. At kapwaring Kristiyano mga babakang totoo at itong hindi pa nasukat ikabalisa ang lalong gitla na mundo'y kong sumipot na yaong tao kalamaran. Sukaban at lilo, mandarayang walang toto, kalupit-lupit na tao.
kampo ng mga demonyo, ang pangalay Antikristo. Ang ikaw ng mga paham, nagsabi at nagsaysay, ayaong tribi ni Adan. Siya ray panggagalingan itong lilo. Poon natin. 3 taon itong hayop, natutulungan ng Diyos. Umaray na likot buktot at saka naman sisipot si Itong dalawang propeta, mangaral sa lahat nang hindi mo palamaran ng katawat kaluluwa sa tanang mga gawa mong lahat na, bakit di ka mabalisa? loob na napalamaran sa gawang pagkakasala. At di pamalumbay tayo at di kilabutan kung ang lalong mga banal. Manginginig ang katawan kung ito'y magunang-guna. O taong nakalilimot sa salay nakakatulog, bukawin ang iyong loob. Isipin mong tibobos ang sa mundong pagkatapos. Hindi mo na yung mataas at hindi ka gumanito sa aba mo, ang aba mo, walang lang todo. Sa pilitan darating mo, hirap sakit sa impyerno. Samantalang may oras pa, ay maglaan kang maaga. Kung gumabi, dumilim na. At lalong maghihirap ka, Gumawa na. Ang puso mo't iyong loob
ang yamat kaginhawahan ng Diyos ko. Kung may kapal ako'y palang kalapating minamahal, ina kong kinalulugdan, ito na ang takdang araw, kalapating minamahal, ina kong kinalulugdan, ito na ang takdang araw, sa Diyos na kalooban, dumating na pong totoo, araw na inihintay ko, ng pagsakop ko sa tao, magdalita ang ina ko, araw na hinihintay ko, ng pagsakop ko sa tao, magdalita ang ina ko, ako'y paalam sa iyo. Inay ho, huwag kang mahapis sa pagpanaw ko at pag-alis, masaklap man at papait, titiisin at siyang ibig, sa pagpanaw ko't pag-alis, masaklap man at mapait, titiisin at siyang ibig ng Ama kong nasa langit. Santo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupang para ng sa langit. Ang Baginoong Maria, napupuno ka po ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod ka pong pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupang para ng sala. Ang Baginoong Maria, napupuno ka po ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod ka pong pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupang para ng sa langit. Ang Baginoong Maria, napupuno ka po ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod ka pong pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
Salamat po, mahal na Ama, mahal na Ina. Tulungan na po kami lahat. Ligtas mo po kami sa kumakalat pong virus, Diyos ko. Ikaw na po. Kayo may babasa na kayo kanya. Bawal po yan. Ay, kayo. Ito yung pampangan nyo. So, ayun nga mga kapatid, nakita ninyo at narinig ninyo mismo kung paano magbasa or umawit ang mga Katagalugan region. Ayan, so binabasahan nila kanina ng Pasyon ang La Despedida, kaso wala wala si Jesus. Ang naiwanan doon ay ang Birheng Maria at ang Santa Veronica na pagmamay-ari ni Christian Burches na ating laging nakakasama noong nagsisimula pa lang tayo. And actually, syempre, pwede rin naman natin siya makasama ulit. Ayan, so miss na namin siya. Ayan, so, hi, hello sa'yo, Christian Burches. Then, kay Reynaldo Ventrina, hi, hello sa'yo. Ayan. Then, thank you so much po sa lahat po ng mga bumasa ng Pasyon sa bahay po na aking tinirhan sa Barangay Bahay Pare, Candapa, Pampanga. Ayan, so, thank you so much po. And so, nagkaroon tayo ng mga social distancing. Siyempre, hindi dapat yung mawawala. Tapos, yung safety protocols, like, nag-i-spray tayo lagi ng alcohol, hindi naman sa pag-i-inerte, siyempre. Pero, kailangan natin yun. For the sake of the health of each other, siyempre. Kailangan lagi tayong mag-disinfect. Ayan. So, kahit na nasa pabasa tayo, ganyan. Tsaka, usual kasi, parang hindi tulad noon na pwede kang mag-invite tapos maghahanda ka bitang napakarami. Ngayon kasi hindi na masyadong ganon. Kumbaga, very limited na lang yung mga dumating kasi hindi naman daw talaga usual na nag-invite. Ayan. So, at least, di ba, nakaraos tayo ngayong 2021. Kasi last year, mga kapatid, hindi po kami nakapagpabasa, sabi ko nga kanina. Kasi nga, nag-start na yung pandemic. Tapos ngayon naman, medyo okay na. So, nakapagpabasa tayo ng Pasyon. And so, thank you sa lahat po ng mga bumasa kanina. And so, nakita nyo naman at narinig nyo kung gaano katataas ang mga boses nila, di ba? Ayan. So, and nagdasal sila para sa matanggal na yung COVID-19 virus after ng pabasa. Which is, hindi ko na-i-vlog that time kasi sumali na rin ako sa pagdarasal. And, ganun pala, share ko lang. Kasi bago pala mag-start yung pabasa, nagro-rosaryo muna. Tapos meron silang binabasa na pambukas, pang-opening na prayer, bago mag-start yung kanilang pabasa. Then, after nun, yung kapag isasara na nila yung pabasa kasi tapos na, meron din silang pagdadasal para doon. Tapos, meron din silang magro-rosaryo ulit sila. So, hindi lang siya basta-basta na pag binuksan mo yung Pasyon, tapos dire-diretso. Merong mga specific na dapat nilang sundin. Kasi tapos sinasabi na nagkukwentuhan, sana 'di ba hindi lang dito matapos yung pabasa kasi sana may mga susunod pa mga younger generation na matututo sa pagbabasa ng Pasyon. And so, at least ngayon mga kapatid, marami na naman tayo natutunan regarding sa pagbabasa ng Pasyon. And so, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jessie Samson, JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account. It's January. Ayan. So, thank you so much po sa mga comment ng mga positive reviews. Ayan. And, syempre, thank you so much din sa lahat ng mga kamarero all over the Philippines. Ayan. Patuloy at walang sawang sumusuporta sa akin. And so, thank you so much po. Ingat po always and God bless us all.